Samantala sa iba pa nating mga balita, PNP Mangaldan magpapatrolya para umaresolba ang pamamato sa ilang kabahayan sa Barangay Embarcadero. Para sa detalye, narito si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Paiigtingin ng Mangaldan Municipal Police Station ang pagpapatrolya sa Sitio Riverside Barangay Embarcadero kasabay ng investigasyon upang maresolbang reklamong pamamato sa ilang kabahayan. Tinalakay rin sa open forum ang naturang insidente kasama ang mga opisyal ng barangay at mga residente para sa karagdagang impormasyon at bukas na ugnayan. Sa nasabing talakayan, muli ring inihayag ng mga residente ang kanilang mga hinaing upang agad nang matuldukan ang kanilang pangamba para sa kanilang kaligtasan. Katuwang din ang barangay sa patuloy na pagpapatrolya sa lugar. Matatandaan na noon pang Oktubre, problema na umano ng mga residente ang panganib ng pamamato sa bubong ng mga kabahayan nang hindi pa rin natutukoy na gumagawa nito. Samantala, binibigyang diin ng kapulisan ang kanilang mandato na panatilihin ang mapayapa at ligtas na kapaligiran sa lahat ng kabarangay at hinikayat din ang komunidad na makipagtulungan sa kanilang himpilan upang makaiwas sa anumang hindi ka nais-nais na insidente. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM News.